kay katunaga sa tumoy na murag wala dami na say. Wala naman dili bangat to pikas mapikas tumoy. Tawas mo. Wa mo gud ni pisto at tugot. Oh, kaya dili ko siya mao basta ako. Ang kali nga pare. Dilo ya. Ang sasabi siya ba? Na ba okay ra. Na. Libo sa ulo gito. Ana wa ko rin kita gusto video pa. Street na. Sige ko na. Ako suko na. Pinakay mo siya? Kami nga rin, hindi rin ginawa din yung staff. Ano ba yan? Hangin. Ito, ginawas ko na ito sa ubos. Hindi ko na, kung asa na sila ko ito. Ha? Alam mo na, kinayo. Isa pa rin kasal. Ito lang na nakita ko siya. Ay, mga deleted na mga kuling files. Okay, kaya ito yung tabs eh. Magkaya ma-pick up. Ikaw lang. Manggod, ang tangar. Ang kaganyan, pagkagasta.